Hello guys, I am Chanray Pacturanan and welcome to my YouTube channel. So this time, ang pag-uusapan natin ngayon is this example number 4 na nakikita nyo sa inyong screen. So actually, this is my second example for the application of the method of virtual work sa pag-solve ng slope and deflection ng mga beam. So last time, nag-solve na ako ng cantilever beam. So ngayon, ang isosolve ko naman ay non-prismatic na simply supported beam. So sige, simulan na natin class na i-discuss ito. According dito sa problem class, consider the non-prismatic beam loaded as shown below. The flexural rigidity of the beam from A to C is 2EI while that of beam from C to A is EI. So using method of virtual work, so ano ba yung mga questions dito? Letter A, determine the slope at B. Letter B, determine the deflection at B. Letter C, determine the slope at C. Letter D, determine the deflection at C. Letter E, determine the slope at D. And letter F, determine the deflection at D. So kung sa tingin nyo class, familiar na itong figure na to, lalo na sa mga nakasubscribe sa akin, well, hindi ka nagkakamali. Bakit? Kasi class, ito din yung same figure na sinolve natin in chapter 8 which is the double integration method and in chapter 9 sa topic na moment area method for simple beams. So this will be the third time class na isosolve natin to. So kumbaga, susubukan natin to class ngayon using the method of virtual work and dapat kung ano yung nahanap natin class na sagot in the double integration method, yun din class ang mag-reflect ngayon. Kasi nga 'di ba, ang general rule natin sa theory of structures, kahit anong method naman ng pag-solve ng slope and deflection ang gamitin mo, dapat makaderive ka pa rin ng same answer. Okay? So, yun yung expectation natin dito. And dapat naman na ma-attain yun. So, sige, simulan na natin class i-discuss dito sa OneNote. So, ang una kong gagawin is of course, isolve nyo muna yung support reactions. So, I did that before ko tong i-play na video na to. So, yung sa A, ang kanyang reaction ay 43.25 and doon naman sa E, 49.25. You may check this na lang class no, by yourself by simply pausing this video and kayo rin na mag-solve nitong reactions. Okay? But I assure you naman class na tama ito. Now, ang gagawin natin is i-establish natin class yung moment functions ng ating beam. Yes, tamang pagkarinig nyo, functions. Bakit? Kasi apat class ang i-consider natin na span. So kung maalala nyo in chapter 4, the analysis of beam, depende sa behavior ng mga loads kung ilang span ang i-consider natin. So nadadagdagan yon based on discontinuity. Ang discontinuity is either ito biglang nagka-concentrated load, biglang nagkaroon ng distributed load or biglang nagbago yung distributed load. So, ang i-consider natin ay span AB, span BC, span CD, and span DE. So, kada span, gagawa tayo ng moment function. So, if you want to understand if you want to further understand class yung ating discussion about the establishing of moment function, you may just look to my channel. Tapos, hanapin mo yung playlist regarding sa analysis of beams. Kasi kumpleto naman yon from establishing the function to sketching the shear and moment diagram hanggang sa paghahanap ng maximum shear and maximum moment ng mga beams. Okay? So, going back to the discussion tayo, I already established the the moment functions of 4 spans that I said earlier. So, for span AB, ang kanyang limit is from 0 to 2, right? Kasi nga, di ba, ang reference natin palagi class ng X is from the left end of the beam. So, ang ginawa mo, malamang magkakat ka dyan ng cutting line, tapos i-establish mo yung function. So, I already did that and ito na nga ang kinalabasan niya class na figure. And the moment function, capital M to kasi due to real loads to class, that is 43.25x. Okay? So, for span BC naman tayo, itong mangyayari from 2 to 4 siya. So, kumbaga, yung cutting plane mo, pinunta mo na siya dito. Tapos, in-establish mo na naman yung X with reference sa point A. So, ito na class ang nangyari. Ang mahahanap ko na moment function using summation moment at point X equals 0. That is 43.25x minus 40, the quantity X minus 2.
Next is for the span CD naman tayo, class. Yung span CD natin is nasa from x equals 4 kasi yung C is 4 meters from A to x equals 7 kasi that is 7 meters from A. Okay? So, ang kalalabasan naman nun, ang kanyang moment function is kayo na lang bahala nitong mag-discover kung paano. Pero alam niyo naman, pag distributed load, ganito siya 5 times x minus 4 tapos yung center of gravity niya ay x minus 4 over 2. Basta ang magiging summary niya for the moment function is 43.25x minus 40x minus 2 minus 2.5 ng x minus 4 squared. Lastly, for the span DE, ito yung meron tayong triangle, so ratio and proportion ito. So by the way, baka yung iba nagtataka saan galing yung 15 na wala naman siya sa original given. Well, of course, class, kung titingnan nyo, yung height dito ay 20. So dito nga tayo, no? Naka 20 siya. Malamang pag kinontinuous natin ito as a rectangle, nandito yung 5. Yung natitirang 15, nasa triangle na siya. So I hope walang confusion dito. So sa point D or sa span DE, ang mangyayari kapag magkakat tayo dito, of course, ito na yung i-consider natin na y, and yung value na yan, class, ng y is ire-ratio and proportion natin. Okay? So nandito na siya ngayon. So ito yung ating cut, and this is point x. 2 meters to, 2 meters to, 3 meters to. Malamang the base of the triangle will be x minus 7 kasi this will be x minus 2 meter minus 2 meter minus 3 meter. I hope that is clear. So yung height nandito na siya, that is i-denote na muna natin siya for the meantime as y, and dito na nga siya using ratio and proportion. Yung height ng triangle na establish na natin as 15, at the same time the original base of that is 3 meter. Okay? So 3 metro siya dito. Now, using ratio and proportion, y is to x minus 7 is to 15 is to 3. So, ang makukuha mong value ng y is 5, the quantity x minus 7. Actually, nandito na siya, naka-reflect na yan dito. Okay? Erase ko lang to. So, to establish the moment function in span DE, ang nangyari, ito na siya, using summation moment at x equals 0. So, ang makukuha mo is moment equals 43.25x minus 40, x minus 2 minus 2.5, x minus 4 squared minus 5 over 6 ng x minus 7 cube. So, ayan, class, tapos na tayo sa pag-solve ng mga moment function. Ang next step na gagawin natin, so subukan na natin sagutan yung mga tanong. In letter A, the question is determine the slope at B. So alam nyo naman na ang ibig sabihin according sa principle ng virtual work, kapag ang hahanapin ay slope, mag-a-apply ka ng concentrated moment sa B. Bahala ka na kung clockwise yun or counterclockwise. Wala namang restriction doon, di ba? Basta, ang rule, kung mag-negative man ang final answer mo, ibig sabihin mali yung assumption mo. Okay? Ng direction. Pero yung numerical value, tama siya. So, ako usually clockwise ang ginagamit ko. So, ipakita ko na lang, no? So, unang tanong is the slope at B. Apply a unit concentrated moment at B and establish the moment function. So, ang mangyayari, nandito na siya, class. Again, clockwise moment ang inassume ko. Pero hindi ko rin nga alam kung yung slope ba ay clockwise or counterclockwise to. Malalaman na lang natin yan pag na-solve na natin to. Okay? Basta lagay ka muna ng clockwise na 1, and ang magiging reaction dito, class, sa E is 0.1 paangat kasi nga, di ba, summation moment at A equals 0. So clockwise ng 1, kailangan ng 0.1 paangat para mag-counterclockwise yan kasi 0.1 times 10 meter is of course 1. Okay? And to solve for the remaining reaction, yung nasa A, summation forces vertical na lang to. May 0.1 paangat, malamang may 0.1 pababa din dito. Okay? Now, may gusto ko ditong i-point out sa pagkakataong ito, class. So, kung kanina may 4 tayong spans na kinonsider, sa pagkakataong ito, 2 lang, class. Okay, no? So, therefore, 2 moment functions lang ang i-create natin. So, alin yon? Yung span AB, tapos yung span BCDE. So, i-consider natin, class, from B to E
as just one span. Take note, ang hahanapin lang naman kasi natin is the moment function. So in other words, kung ano yung moment function sa BC, that is equal to the moment function at CD, and that is equal to the moment function at DE. So there is no need to solve individually for the moment function ni BC, CD, and ni DE. Pag-isahin mo na lang yon. Okay? So dito, isang span, pero yung AB, another span lang yon. Okay? Kasi hindi naman natin kino-consider na part ng discontinuity itong pagbabago ng flexural rigidity. Di ba nga, ang consideration lang naman natin, either may concentrated force or concentrated moment or yung pag-change ng behavior ng loading. Okay? Or ng distributed load. So, span AB lang and span BCDE ang gagawan natin ng moment function. So, sige, simulan na natin yon. For span AB, nandito siya class, that is from 0 to 2. Take note of that. So, i-cut mo lang siya dito. Diba? Hatiin mo lang. Tapos, ito ng kalalabasan, iset mo yung x from point A. So, summation moment at x equals 0, automatic. Walang clockwise moment, parehas counterclockwise. So, 0 equals 0.1. Ang distance niya is x plus the moment function. So, therefore, ang small m natin ay negative 0.1x. On the other hand, kapag nag-BCDE ka, bahala ka kung saan mo trip. Halimbawa, dito, wala namang problema kahit saan mo dyan piliin kasi nga, isa rin lang naman ang moment function na nagre-represent nitong mahabang span na to. So, span BCDE, mag-i-start siya sa 2, matatapos siya sa 10. Okay? So, from 2 to 10 siya. So, ngayon, ilagay mo na yung concentrated moment na 1 dito, but still 0.1 siya. So, summation moment at x equals 0, clockwise moment equals counterclockwise. So, yung 1 natin is clockwise. Therefore, 1 equals 0.1x plus the small m. So, yung small m natin is 1 minus 0.1x. So, ayan, na-establish na natin class yung mga moment functions considering the unit concentrated load. Unit concentrated moment. So, ang next solution na lang natin dito class is itatabular na lang natin siya. So, actually, I already prepared class the tabulars, the format. So, all we need to do na lang here is to substitute or is to write the necessary data na kailangan natin. So, inuna ko na class, sinulat yung mga span. Di ba nga, yung AB is from 0 to 2, yung BC is from 2 to 4, yung CD is from 4 to 7, and yung DE is from 7 to 10. At the same time, class, yung moment function due to the real loads, ito na siya. Tandaan nyo, kahit alin dyan, class, ang hanapin natin sa beam, halimbawa, gusto mong hanapin yung slope and deflection sa gitna ni C and D, yung moment function natin, class, na ito, hindi yan magbabago. This is applicable to all problems related to this beam. Okay? Parang sa truss, 'di ba? Yung mga forces natin due to real loads, hindi talaga siya nagbabago. Ang nagbabago lang is yung moment function due to the unit load. Okay? So, ito lang yung mag-change. So, this time, tandaan nyo kung paano natin siya i-fill out, no? Kung mapapansin nyo, from span AB, that is negative 0.1x. So, there is no debate dyan. Ilagay mo na agad siya as negative 0.1x. Of course, dito sa BCDE, this is comprising of 3 spans. So, that is equal to 1 minus 0.1x. So, although, isang function lang naman to, ang gagawin mo lang naman, since dito sa table, iba kasi sila class ng capital M, ika-copy paste mo lang siya. So, 1 minus 0.1x. Gayon din dito, 1 minus 0.1x and 1 minus 0.1x. Okay? So, I hope that is clear. Kasi nga, this is applicable BCDE. So, that is applicable sa BC, sa CD, at the same time sa DE. Before kong isolve ang integral class, gusto ko lang i-emphasize yung paglalagay ko ng flexural rigidity. So, kung maalala nyo, ito yung original beam natin. So, from AB to C, sabi nga dito, the flexural rigidity of the beam from A to C is 2EI. So, therefore, yung A to B is 2EI, tapos yung B to C is 2EI. Nandito siya ngayon, 2EI siya, tapos 2EI. On the other hand, yung C to D is EI and D to E is EI. Ayan siya class ngayon.
So I hope nagegets nyo yung paglalagay ko ng flexural rigidity dito sa ating table. And ito rin, hindi to class magbabago. So sa remaining 5 problems na isosolve natin, so ito from B to F, ang mga values sa table natin na constant ay itong capital M saka flexural rigidity. The rest ay subject sa pagbabago. Okay? Ang next na gagawin natin is i-evaluate na natin yung mga integral. Ang gagawin nyo lang naman dito, literal lang naman na itatype nyo yung integral. Halimbawa, yung capital M, 43.25 x, tapos yung ating small m, negative 0.1 x. Ang limit class nandito yan, yung reference x natin from 0 to 2. Ang magiging sagot natin ay negative 173 over 15, pero gagawin ko siya ngayon class na decimal. So negative 11.5333 siya. Okay? So negative 11.5333. Ang next na i-consider natin is yung BC naman. Same process lang, 43.25 x minus 40 ng x minus 2. Then yung small m natin class, ilagay na natin siya as 1 minus 0.1 x this time, di ba? So tingnan mo lang yung table class, tapos ang magiging limit natin is from 2 to 4. Okay? Kasi nga yun yung boundary ni B to C. Just press the equal sign. Ang lalabas ay 125.4333. Sige. 125.4333. So next na gagawin natin dito naman sa pangatlo, 43.25x minus 40 x minus 2, tapos minus 2.5 ng x minus 4 na naka-squared. Okay? Yung ating small m is 1 minus 0.1x, and ang limit natin is from 4 to 6. Okay? Ay, 4 to 7, sorry. Ang magiging sagot ay 122.9625. So, sa last span, integral ulit ng 43.25x minus 40 x minus 2, tapos minus 2.5 ng x minus 4 squared, then minus 5 over 6 ng x minus 7 na naka-cube, tapos 1 minus 0.1 x. Ang sagot is, syempre ang limit is from 7 to 10, so ang lalabas ay 28.125. Ang next na gagawin nyo, dito sa last, i-divide nyo lang siya ng flexural rigidity, since itong AB saka BC class ay may coefficient na 2 sa kanyang EI. Ang gagawin lang natin, halimbawa, itong negative 11.5333, i-divide mo lang siya ng 2. So, ang magiging sagot is negative 5.7667. Negative 5.7667 over EI. So, ganun din kay BC. So, itong 125.4333, divide ulit natin ng 2. Ang kalalabasan dito ay 62.7167. 62.7167 over EI. Tama ba? Yes. While itong natitirang dalawa, since EI lang naman siya, wala ng coefficient, isulat mo na lang siya as is divided by EI. So, 122.9625 over EI, at the same time 28.125 over EI. So finally, para ma-solve na natin class yung slope sa B, ang gagawin mo lang naman ay i-add yung mga values dito. Okay, so by simple addition, 5.7667 tapos plus 62.7167 plus 122.9625 plus 28.125, ang magiging sagot natin ay 208.0375. And therefore,
Since positive siya class, ibig sabihin tama yung initial assumption ko na clockwise ang slope. Okay? So that is 208.0375 clockwise. Baguhin ko lang yung color. Pag kinompare natin to class doon sa sagot natin sa chapter 8 in the double integration method, so ito yung beam natin, tama ba? Kung chapter 8 to, yes. Ang mangyayari, yung naging final answer natin dito class ay ito, negative 208.0375. So tama siya class. Sir, di ba negative siya dito? Well, of course, explain ko. Okay, no? Explain ko kung anong ibig sabihin yan. Wait lang. So gusto ko lang class i-emphasize class na ito yung rule. In slope, kapag ang slope natin class ay clockwise, ibig sabihin negative yon. Okay? Tapos kapag counterclockwise, ibig sabihin positive yon. Kumbaga, ito yung sign convention ng slope natin. Sa ano natin, sa deflection naman, kapag upward, positive, kapag downward, negative. Okay? So since napatunayan natin clockwise siya, well, dapat i-expect mo sa double integration method nang makukuha mo din doon ay negative. Okay? So sana clear yon. Ulitin ko lang, sa slope class, kung gagamitin nyo yung double integration method, ang clockwise is negative while the counterclockwise is positive. So next, punta na tayo class sa letter B. Ang tinatanong is the deflection at B. So paano na natin iso-solve class yung deflection niya? Well, of course, ang gagawin mo is mag-a-apply ka ng unit vertical load sa point P. Kasi nga yun yung principle natin sa virtual work. And katulad class kay letter A, dalawang spans lang ang i-consider natin sa pag-establish ng moment function. Yung span AB at the same time yung span BCDE. Okay? So, yung reactions pala sa support A is point A while sa support E is point 2. So, you may prove that na lang by yourself. So, considering span AB which is from 0 to 2, ang ating small moment function is 0.8x. However, kapag nag-consider tayo from span BCDE, so therefore, ito yung magiging cut niya. So, bahala ka na nga kung saan mo siya ikakat. And ang may establish nyong small moment function class sa pagkakataong ito ay 0.8x minus the quantity x minus 2. So, kung babalikan natin kung paano natin to class finil upan, itong small m, ganon din class ang gagawin nyo ngayon. So, ito lang ay applicable sa span AB which is 0 to 2. So, therefore, ilalagay ko lang dito ay 0.8x. However, for BC, CD, and DE, ang gagawin mo lang, ika-copy-paste mo lang ito. Okay? So, I hope that is clear. So, that is 0.8x minus x minus 2. Ganon din, sulat mo lang to. Patuloy mo lang siya. So, ayan. Okay na siya, class. And ang gagawin nyo na lang, madali lang naman na to class pag na-establish nyo na yung dalawang moment functions is ang gagawin nyo na ay i-integrate nyo na lang siya. So since may integration power naman yung ating calculator, hindi na to pahirap sa inyo. So halimbawa sa una 43.25x tapos yung nandoon ay 0.8x. So sorry. Substitute nyo from 0 to 2. Ang kalalabasan dyan ay 92.2667. So, isusulat mo lang siya. On the other hand, patuloy natin. So, halimbawa, the integral of 43.25x minus 40, the quantity x minus 2. Tapos, that is 0.8x, diba? 0.8x minus x minus 2. So, yung limit ay magiging 2 to 4. Ang magiging sagot ay 250.8667. Pagpatuloy mo lang sa pagkakataong ito, dito na tayo sa pangatlo. Dagdagan ko na lang to. Minus 2.5 ng x minus 4 na naka-squared
and mababago din yung limit niya. So, from 4 to 7. Okay? So, ang magiging sagot ay 245.925. 925 ba? Yes. And lastly, dito na tayo sa panghuli, yung from 7 to 10 sa span DE. Dagdagan na lang natin to, minus 5 over 6 ng x minus 7 na naka-cube. So, yung limit din, mababago. So, ang kalalabasan dyan is from 7 to 10. Ang final answer ay 56.25. So, the last column naman, ang gagawin nyo lang naman, i-divide mo lang naman yung mga sagot sa integral ng flexural rigidity. So, 92.2667, i-divide lang natin siya ng 2 kasi naka 2EI siya class. So, ang sagot is 46.1334. Well, of course, to finalize, dapat ay may over EI siya. Next is 250.8667 divided by 2. Ang sagot natin dyan is 125.4334. While the rest, formality na lang, halimbawa, 245.925 over EI and 56.25 over EI. So, ang lasting na gagawin nyo lang naman dito para mahanap nyo yung deflection sa D, i-add nyo lang naman sila. Okay? So, 46.1334 plus 125.4334 plus 245.925 plus 56.25. Ang sagot natin ay 473.7418. Okay? 473.7418 over EI. So, since ang assumption kasi natin ay pababa siya, so positive din yung naging final answer natin, class. Therefore, tama yung initial assumption na yung deflection at B talaga, no, deflection at P pala to, ay 473.7418 all over EI. This time, downward siya. Okay? Kasi nag-positive yung sagot. Again, i-check natin siya, class, using the double integration method, pero dapat sa double integration makita natin na nag-negative siya. Okay? So, using DIM, ito siya, class, negative 473.7417 over EI. So, tama na negative siya dahil yung naging final answer natin ay downward, no? At the same time, tingnan natin yung numerical value niya dito sa calculator, 7418, the only difference is 0.0001. So, this is attributed due to rounding off error. So, kumbaga, i-assume natin na tama siya, class, kasi nga, napatunayan na natin using the double integration method. Okay? So, proceed na tayo, class, sa next question. Ang next question naman, class, ay determine the slope at C. So, of course, ang gagawin nyo lang naman is mag-a-apply ka ulit ng concentrated moment at C and establish the moment function. Ako, ang aking ina-apply usually talaga ay clockwise moment. Pero ulitin ko, bahala ka kung anong gusto mong ilagay doon. Okay? So, halimbawa, dito, clockwise na 1. And this time, class, dalawang span din ang gagawin mo. Dalawang moment function. So, yung isa is nasa ABC na ngayon, di ba? Since nag-move kasi itong ano natin, concentrated moment, so i-consider natin yung ABC as just one span. So, gagawa tayo ng kanyang moment function. And i-consider din natin yung CDES another span. So, another function yon. By the way, the reaction is dito sa point E, 0.1 na paangat. And dito naman sa point A, 0.1 na pababa. Okay? So, establish ulit natin yung moment function sa ABC, class. Ang kalalabasan, the small m, is negative 0.1x. While on the other hand, sa span BCD, kasi this is a separate na, that is 1 minus 0.1x. Okay? So, I hope this is clear. Ang mababago ngayon, ganito, class,
itong negative 0.1x is applicable na siya both in AB at the same time in BC. So kapag kinopya mo siya ngayon, ang kalalabasan ay negative 0.1x dito. Lagay natin siya both in AB and BC na class. On the other hand, in CD and DE, ito pa rin ang gagamitin nyo na function. By the way, nagkamali lang ako ng label. This must be CDE. Ito no. Dapat CDE siya. So next, 1 minus 0.1x siya class. So lagay mo 1 minus 0.1x. And gamitin mo na lang yung integral function ng calculator nyo para ma-evaluate ito. For instance, dito tayo sa 43.25x tapos negative 0.1 x. Ang limit natin ay from 0 to 2. Ang sagot natin ay negative 11.5333. So next is dun naman sa sunod, this is 43.25x minus 40 ng x minus 2. So, ang magiging sagot naman doon is still negative 0.1x siya pero from 2 to 4. So, ang sagot doon ay negative 54.0667. Sunod, gawin natin class is yung C to D. So, mababago dito. Magkakaroon pa ng minus 2.5 ng x minus 4 na naka-squared. Tapos dito, 1 minus 0.1x na siya from 4 to 7. Okay? So, ang sagot dito ay 122.9625. So, sa panghuli naman, so, dito lang siya mag-a-adjust. This time, minus 5 over 6 ng x minus 7 cube. Okay? X minus 7 cube. Ang kalalabasan doon is from 7 to 10. The final answer will be 28.125. So still, sa last column class, dito sa panghuli, all you need to do is to divide the values by its flexural rigidity. Halimbawa, negative 11.5333 divided by 2. So, ang kalalabasan ay negative 5. Ilan siya? 7667. Tama ba? Yes, tama siya. 7667 all over EI. So, next, of course, yung pangalawa, negative 54.0667 divided by 2. Ang kalalabasan ay negative 27.0334. Negative 27.0334 over EI. So, yung sunod is 122. Itong palang sumunod is simply, ang gagawin mo na lang is 122.9625 over EI, and yung panghuli ay 28.125 over EI. So, para mahanap mo yung magiging slope class at C, all you need to do is to add the values in the last column. Okay? So, theta C, ito yung mga values natin. That is negative 5.7667 minus 27.0334 plus 122.9625 plus 28.125. Ang sagot is 118.2874. Okay? 118.2874 over EI. And since positive ulit siya class, tama yung assumption natin na clockwise siya. So, theta C is 118.2874 over EI. Lagay na lang natin yung direction niya is clockwise. So, kung gagamitan mo to ng double integration method, dapat ang mahanap mo class na final answer ay negative 118.2874 or malapit man lang. And actually, ginawa na natin to. Tingnan na lang natin doon sa naging sagot niya last time. So, sa double integration method, ito siya. Theta C is negative 118.2874
0.2875. So, may rounding off error ba siya? Yes, meron. Kaya lang, 0.0001 na naman. So, almost negligible na yan. Kaya, i-consider na rin natin na tama yung ating naging sagot. Okay, so next item tayo for letter D. Ang tinatanong is the deflection at C. So, ang i-apply mo lang is a concentrated downward force, di ba? So, ang assumption ko dito, yung deflection nga ay pababa or downward. So, still, gagawa ka ulit ng moment functions in ABC, tapos in CDE. So, dalawang functions lang class ang kailangan mo dito. Okay? So, yung reactions pala sa A ay 0.6, while sa E naman ay 0.4. Sana hindi kayo nalilito dyan. Madali din lang naman mag-compute ng reaction. Now, in ABC, ang magiging moment function natin kapag nag-cut ka somewhere here, no, somewhere dito sa portion na yan, is 0.6x. However, in CDE ulit, pasensya na, baguhin ko lang to. This must be CDE. Erase ko lang. Anyway, the moment function will be, ito rin siya class, 0.6x minus the quantity x minus 4. Okay? So, ang gagawin nyo na lang, if i-fill up nyo ulit siya class dito sa ating table format. So, halimbawa, ito, applicable siya both in AB and BC. So, ang ilalagay natin dito ay 0.6x, tapos ganun din dito, 0.6x. While ito naman is applicable siya in both CD and DE, kaya magiging 0.6x minus x minus 4 and 0.6x minus x minus 4. So, after nito, proceed to integration tayo class. So, halimbawa dito sa una, that is 43.25x, tapos 0.6x. So, ang limit natin ay from 0 to 2. Ang sagot natin dito ay 69.2. Okay? So, pagpatuloy nyo lang yung pag-integrate. So, 43.25x minus 40 ng x minus 2. Tapos, 0.6x. Okay? Ang sagot natin dito from 2 to 4 is 324.4. Sa pangatlong row naman, ang gagawin mo lang, same din, baguhin na lang natin dito, no? Dagdag na lang tayo. Minus 2.5 ng x minus 4 na naka-squared, tapos 0.6x minus x minus 4, okay? So, the limit will be from 4 to 7, right? 4 to 7. Ang sagot ay 491.85. Tama ba? Yes. And lastly, for D to E, dagdagan na lang natin siya dito ng 5 over 6, no? Minus 5 over 6 ng x minus 7 cube. Basta yung principle niya, class, ganito lang naman. Talagang practice your patience in solving problems sa structural theory. 7 tapos 10. So, that is equal to 112.5. So, para matapos na to, for the last column, itong 69.2, I am referring to this one, no? I-divide natin siya class ng 2 para ma-solve natin yung required data sa last column. So, this will be equal to 34.6 over EI. Ganon din for 324.4, divide natin siya ng 2. Ang lalabas ay 162.2 over EI. Well, the rest, do not divide that. 491.85 over EI, while 112.5 over EI. Okay? So, ang gagawin mo na lang dito, the deflection at C is equal to, i-add mo lang naman sila class. So, that is equal to 34.6 plus 162.2 plus 491.85 plus 112.5. So, ang sagot natin ay 801.15 over EI. So, to finalize this one, the deflection at C is 801.15
over EI. Since positive nga siya class, ang initial assumption ko pala na downward siya ay tama. So ilagay mo na lang yung direction niya as formality. Okay? So kung i-check mo ulit to using the double integration method, dapat ang maging final answer nyo ay negative kasi nga 'di ba, ang interpretation natin sa DIM ang negative kapag pababa ang deflection, that is a negative value. So check natin siya. Ito siya class, the deflection at C is negative 801.15 over EI. And yes, tama yung nakuha natin class. So congratulations to us, nakaapat na tayong tama. So last two questions dito, yung panglima naman is the slope at D. Tama ba? Yes. What is the slope at D? Ang gagawin nyo lang naman, is to apply apply the moment at D. Again, clockwise moment class ang ginamit ko. So therefore, ang i-consider natin ngayon is ABCD. Dalawang functions ulit class ang gagawin nyo. Sa pagkakataong ito, ABCD at the same time DE. So isang function lang ang nagre-represent dito and another function will represent the right portion. So for ABCD, that is again negative 0.1x, while for DE, andito na siya class, that is 1 minus 0.1x. Okay? So I hope nasusundan nyo ito kasi paulit-ulit nyo class itong gagawin sa virtual work method. Actually, even in the frames, ganito din ang gagawin nyo. Okay? So now, ang gagawin lang natin is ilagay muna natin, but take note, this negative 0.1x is applicable from A to D. Okay? So since A to D siya, hanggang dito sa pangatlong row. So negative 0.1x siya. Lagay ko lang yon, negative 0.1x from A to D. While in DE, ang mangyayari, ito lang siya, 1 minus 0.1x. Okay? So, 1 minus 0.1x. And I think pwede na natin tong i-integrate. So, paulit-ulit na process, no? 43.25x. Sa unang row ako tumututok, negative 0.1x, and the limit will be from 0 to 2. Substitute nyo lang, ang kalalabasan ay again negative 11.5333. So for the next 3, ganun din siya. Baguhin lang natin to, minus 40 x minus 2. Well, the limit will be from 2 to 4. So from 2 to 4, ang sagot natin ay negative 54.0667. So for the third one, the third question, dito tayo, baguhin lang natin yung integrand. So, minus 2.5 lang ng x minus 4 na naka-squared. Walang problema dito sa small m. Ang limit mababago from 4 to 7. Okay? So, ang sagot natin ay negative 148.1625. So, sa huling tanong, this time, substitute natin. So, baguhin lang natin tong integrand. Minus 5 over 6 ng x minus 7. Tama ba? X minus 7 na naka-cube. So, dito naman, magiging 1 minus 0.1x siya. So, ang limit na natin dito is from 7 to 10. So, that is equal to 28.125. Ang next na gagawin is ito, i-divide nyo na lang siya class ng flexural rigidity. So, yung negative 11.5333, just divide it by 2 kasi naka 2 EI. So, negative 5.7667 tayo dyan. Okay? Negative 5.7667 over EI. Well, for the second one, ganun din, negative 54.0667 divided by 2, ang sagot natin ay negative 27.0334 all over EI. Sa pangatlo, walang problema, negative 48.1625 over EI, and sa panghuli ay 28.125
over EI. And again, to determine the slope at D, all you need to do is to add those values. So the slope at E will be equal to negative 5.7667 minus 27.0334 minus 48.1625 plus 28.125. So, ang sagot is negative 52.8376. Okay? Negative 52.8376. All over EI, of course. Pasensya na, may namali lang pala ako ng pagkopya. Dapat pala negative 148 dito. Oo, namalikmata lang ako. So, negative 148. I'm referring to this one. So, pag inad natin siya, balik tayo dito. This must be negative 148 ito. So, ang final answer natin, wait lang, hindi siya dapat ganito. Namali lang ako. 148.1625. So, ito siya. Negative 152.8376 class. Okay? So, sige. Edit natin siya. Ibig sabihin class, sa pagkakataong ito, since negative siya, mali yung assumption natin na clockwise yung rotation sa D. So, dapat pala, counterclockwise na to. So, the rotation at E is 152.8376 over EI, but the rotation or the direction will be counterclockwise. Kung magdo-double integration method tayo dito class, dapat ang mahanap mo na final answer must be what? Positive siya. Okay? Kasi nga 'di ba sa double integration, positive ang counterclockwise. And ito na siya. Kung titingnan nyo, the deflection at D is 152.8375. So, yung ating error ulit is 0.0001. So, almost negligible lang siya class. So, tama ulit itong ginawa natin. So, para matapos na itong ating situation, dito na tayo sa huling question, determine the deflection at D. Well, of course, in solving for the deflection, all you need to do is to apply a concentrated force of 1 doon class sa point D natin. Okay? And ang gagawin mo, kailangan mong i-establish ulit yung moment function in ABCD tapos in DE. Nagawa ko na siya for ABCD, that is 0.3x, while in DE is 0.3x minus x minus 7. Okay? So, ito yung magiging sagot natin dyan. Ang gagawin nyo na lang is i-fill up mo siya class dito sa ating prepared ng tabular format. So, sige. Ang AB, BC, and CD, pare-parehas lang sila na 0.3x. So, therefore, lagay lang natin siya as 0.3x. Tapos, dito rin ay 0.3x. Tapos, dito din ay 0.3x. Yung nandito naman sa span DE, ito lang siya. Yan yung ilalagay nyo. So, I hope wala ditong nalilito. So, this will be 0.3x minus x minus 7. Okay? So, ang gagawin mo lang dito is i-integrate mo lang isa-isa. So, unahin ko na to. The integral of 43.25x tapos 0.3x. So, ang limit is from 0 to 2. Ang sagot ay 34.6. Yung next na gagawin natin is 43.25x minus 40 ng x minus 2. Tapos, ang limit niya is from 2 to 4. Okay? Ang sagot natin doon ay 162.2. So, patuloy lang natin. Mangyayari dito, minus 2.5. Okay? So, minus 2.5 siya ng x minus 4 na naka-squared. So, hindi mababago yung small m. So, that is equal to 4 to 7. Ang sagot dito ay 444.4875. Okay? 444.4875. And for the last one, dito tayo, minus 5 over 6 lang to. 5 over 6 ng x minus 7 cube. Okay? So, x minus 7 cube siya.
Tapos dito, 0.3x minus x minus 7. Okay? So, ang limit natin is 7 to 10 na class. Ang sagot ay 196.875. Okay? 196.875. So, dito naman sa sa last part, ang gagawin nyo lang 34.6 divided by 2 kasi nga 'di ba ang flexural rigidity nga ay 2EI. So, 17.3 over EI. Doon naman 162.2 divided by 2 ulit. So, 81.1 over EI. Well, the remaining 2, wag nang i-divide ng 2 kasi EI talaga yung kanyang flexural rigidity. 444.4875 over EI tapos 196.875 over EI. Okay? So, the deflection at D, all we need to do is to take the sum of this for data class. So, kumpitin na natin siya. 17.3 plus 81.1 plus 444.4875 plus 196.875. Ang sagot ay 739.7625. Of course, over EI. And since positive siya class, ibig sabihin, tama yung assumed direction natin na downward siya. Kaya 739.7625 over EI, downward ang ating final answer. So again, pag chinek natin ito class, using the double integration method, dapat ang mahanap mo doon ay negative value dahil sa DIM ang interpretation negative is downward. So ito siya class, negative 739.7625. Sa pagkakataong ito, naging sakto class ang ating final answer. So yay! Tapos na tayo class dito sa 6 na tanong sa problem na to. So pwede na tayong mag-summary. Sige, i-summarize na nga natin to nang matapos na rin natin itong video na to. So to summarize, yung unang tanong is the slope at B. Tapos, ang value niya, nakuha na natin siya in tabular. Maganda kasi ang tabular class kasi organized ang solution natin. So, 208.0375 clockwise. So, ilagay natin yung direction. 208.0375 clockwise. Haba ng solution, no? Over EI, syempre. Clockwise. So, yung pangalawang tanong is the deflection at B. So, ilan ba siya? Taas lang natin to. Tiyagaan lang natin to, class. So, parang lumampas. Ito siya. 473.7418 over EI. Again, 473.7418. Sulat na natin siya. And that is downward, right? Lagay mo yung direction. For letter C, ang tinatanong is the deflection at C, and yung numerical value na nahanap natin doon class ay nandito siya. That is 118.2874, no? 118.2874 over AI. And that is clockwise, sorry. Yung pang-apat na tanong class is the deflection at C, and yung na-compute natin na deflection dun ay ilan siya? Ito, 801.15 over EI na downward. Okay? Lagay natin 801.15. And again, downward siya. Yung panglimang tanong is the slope at D. So, yung slope natin at D class is equal to, hindi siya slope at D lang to. Nagkamali lang ako ng nasulat na letter. So, this must be slope at D. That is 152.8376. Okay? 152.8376.
0.8376. And that is counterclockwise pala. Sulat mo na siya. 152.8376 over EI counterclockwise. And letter F, yung deflection natin na D, kasasolve pa lang natin 739.7625 all over EI na pababa. So ito na class, yung ating final answer for our problem. So I hope may natutunan kayo dito sa ating discussion. So i-end ko na to. And my last example para sa application of virtual work is kapag meron na namang internal pin. So yun lang class. I hope na-enjoy nyo rin tong video to. So ingat kayo. So bye-bye!